Walking around tayo ngayon dito sa may Shoppers Mall. Ito po yung Esteban Shoppers Mall dito sa amin. Hindi po share ko lang sa inyo dahil iba po dito. Kung makikita nyo guys, ayan, walang gaanong katao. Diba? Ang linis ng hallway. Ayan. Di po tulad dyan sa atin sa Pilipinas, sa SM or Robinson. Yung mga mall dyan talagang sobra crowded. So ayan, pakita ko sa inyo. Kita nyo guys. Ayan, kita nyo. Ito yung Marks. Pupunta ako dyan, Marks. Ayan. Dahil may voucher ako $300 sa aming company para kumuha ng mga pang work, yung gear namin sa work, tulad ng Steel 2 na shoes or whatever, hoodie na may fire resistant. Yan, pwede po yan. Mga medyas na pang winter kasi malamig pa rin po ngayon. Yan yung source. Ito naman yung mga bilihan ng mga damit dito. Yan, gaganda ng mga bike ko. Bike. Ito yun guys. Ito naman yung sport check. Dito nagtatrabaho yung anak ko. Yan. Walang katao-tao guys. Imagine natin yung time, yung G11. Yan. So may mga saradong section dito. Ito yung gym. Ayan, store gym. 24 hours. Fitness. Maraming mga nagji-gym dyan. Naman sa corners, ito yung mga bilihan ng mga vitamins dito. Vitamins. Papasok ako dyan, may inquire lang ako dyan. Okay guys, yan, walking around po tayo ngayon. Wala po talagang katao-tao. Okay, nandito tayo ngayon sa bilihan ng mga vitamins guys. At tayo ay bumili ng susubukan natin to. Ito. Yan, daming mga vitamins yan. So kumuha ako ng isa, mahal po, $43 something. Vitamins tayo. Yan, dahil pag tayo po ay uminate ng 40, start po ng 40, kailangan natin ng ganito para sa mga prostate or bones. Yan. Right guys, ito yung nabili kong vitamins sa bilihan ng mga vitamins, of course. And nakakuha tayo ng magandang deal. Bigyan ko ng magandang deal ngayon. So ito po yung yung binili ko, 90 tablets. Yan, 90 tablets. Ito po yung brand niya. Yan. 90 tablets for $43. Ayan, plus tax of course. Iinom tayo ngayon nito ng twice a day. Ito po. So maganda po ito. Maganda po sa mga bones and sa bubok. And dahil bumili po tayo ngayon ng unang vitamins na yon guys, binigyan po ako ng magandang deal na kung nagbayad ako noon ng $43 plus tax, binigyan po ako ng free vitamins na vitamin D. So ito po yun yan. Ito. So green up ko na yung promo nila today, yung magandang deal nila today. Ayan. Then sabi nung binilihan ko, first Tuesday of every month merong 20% off for supplements and 15% off for grocery. So ito po, binigyan niya ako ng note.
just in case na gusto kong bumalik o maubos uli ito, so mas maganda babalik ako dito every first Tuesday of the month na lang. Okay, so guys, ito po yung libreng ano. So nagbayad po ako ng $46 something, dalawa na po. Compare po sa kung bumili po ako noon, $43 na kaagad yan. Dahil unang ano po bumili, so binigyan ako nila niya ng ganitong magandang discount. So yun muna guys. Alright, Esteban Shoppers Mall. So ito po yung Esteban Shoppers Mall. Ayan. Wala pong katao-tao ngayon guys. Ayan. Hindi po tulad sa atin, sobra pong crowded ang mga shoppers mall sa atin. Ayan. Alright, ito po yung shoppers mall sa amin, Esteban. Wala pong katao-tao. So, ayan. So, ayan, nakakuha na tayo. Worth of $300 na voucher from our company. Ito na po, bitbit ko na guys. Yan. Cody. Ayan. FR, fire resistant, at saka isang thermal na sweatshirt na pang ilalim ko. Ayan. At nakakakuha pa tayo ng dalawang worth of $30 na gift card. Magagamit ko pa siya start April 1st to 30. Yan, yun ang sabi bago ko magamit. Malamig. Yan. Ito po yung labas ng shoppers mall dito sa amin. Yan. Malamig. Biglang lumapig dahil may hangin po mga kauragon. Yan. Punta na tayo sa aking sasakyan. Yan po yung aking sasakyan. Dito rin po yung isa kong sasakyan dahil pumasok po yung aking anak. Malamig. Ay, malamig talaga. Ituwid mo nga, G. Ituwid mo ang camera. Ano yan? On vient de le dire, donc il y a une tendance inflationniste très importante. On voit dans le secteur immobilier, ça ralentit. Hein, les prix ont baissé. Ça devrait être la même chose pour les voyages. Une inflation plus grande, les prix plus grands. Donc la demande devrait être moindre. Alors, ce qu'on sent, c'est que la surchauffe actuellement. Vous avez tout à fait raison. En fait, de ce que vous venez de décrire, c'est à peu près ce qu'on lit dans le premier chapitre de n'importe quel livre d'économie. Et pourtant, ça ne se manifeste pas cette fois-ci, parce que évidemment, il y a une conjoncture qui est très particulière. Punta lang tayo ng bank. Just wait here. Okay. Il y a encore des possibilités de voyager à l'intérieur de l'Europe par des compagnies de low cost, en fait à rabais, comme Vueling ou EasyJet, à des tarifs très intéressants, comme vous pouvez le faire également aux États-Unis, avec des low cost comme Southwest, JetBlue à dimension comme Southwest ou Vueling ou d'autres comme ça. Et malheureusement, la réglementation n'a pas été favorable pour l'implantation de véritables low cost au Canada.
gusto mong kainin doon? I don't know. Maybe can only eat soon. Yo. What you want to eat there, baby? Huh? CJ, She can only eat soup. why? Did she eat already? Huh? CJ, Yes. what did you eat? Soup. Always soup? You should try something, not only same, Well, she can only always eat the soup. same. Anong kinain mo sa Edis kagabi? Wings. Wings lang? Ano pa? No, That's it? Nachos, the one from there? In the house? Yes. So why you still have a lot? Why you don't eat all? Just wasting. It's sunny day but still negative 13. It's cold outside. Il faut bien le mentionner, il y a une industrie qui ressemble au Canada, qui ressemble beaucoup à l'industrie de l'aviation, c'est celui de téléphone. C'est donc quelques rares compagnies, puis évidemment des tarifs qui sont parmi les plus élevés. Et la raison est relativement simple, c'est que le Canada est un tout petit marché, il coûte 40 millions d'expatriés. Just heavy. Sur le plan international, qui a été vraiment petit, on regarde le Québec, effectivement, ça donne des millions. Gutom na ako. La grande crainte de moi des Nagpapapilit pa kasi kayo eh. Ah. aériennes n'ont même pas la taille adéquate pour pouvoir être rentables. Nagpapilit pa kayo. Donc, on essaie de maintenir un minimum de rentabilité pour chacune des compagnies. Et ça favorise effectivement une concentration. We're eating here at Jenny K. It's a Chinese restaurant, guys. Yep, Jenny K. We're just going to eat. Il faut bien comprendre que la semaine dernière, lorsque la Banque du Canada a Bebe. augmenté ses taux, Good.